Monkey. Ayan, good morning mga pre. So tinry ko ulit mag-modified ng mic. Good morning, good morning. Tinry ko kasi ulit mag-modified ng mic mga pre, no? Kasi last time, well actually okay naman siya, kaso nga lang may scatter pa rin talaga sa ano, sa wind noise. Kaya ngayon inayos ko ulit, tinry ko ulit, baka pwede pa. Kasi kung may mic problem pa rin to, siguro ipapamodified natin to sa ano, yung mga nagagawa talaga ng mic. Siguro bibili tayo ng mic ng GoPro, ganoon na lang yung gagawin natin. Eh sobrang ano na to pang tatlo na yata itong modification. Tapos kung wala pa rin syempre kailangan na nating, wala na tayong ibang choice. Last time rinig naman siya, kaso nga lang pag umabot na ako ng mga 80 wala na. Meron pa rin ano, wind noise, nakakasira pa rin ng ano, kasalita. Hindi kagaya dun sa last time na binili ko na ano, yung sa B50 Pro ko, yun okay naman siya. Sobrang ganda nga ng quality ng voice natin dun good siya mga par. Problema lang talaga ngayon, medyo di maganda yung mic na ito. Kasi FYI mga tol, nung binili ko to, hindi kasama yung mic. Kaya nagbukod pa ako ng bili ng mic na ito. Pero maganda yung video quality niya, no? Compare sa B50 Pro ko dati, mas maganda to. Mas malino yung camera, ano niya. Alam mo yon, yung video niya maganda yung colored, parang ano, kabuhay-buhay talaga. Kaya nasabi kong ganun. So check natin mamaya kung kahit pag mabilis na yung takbo natin, kung may wind noise pa rin ba. Tsaka depende pa rin talaga yun sa voice. Kung pangit yung voice ano ko, syempre, diba? Kasi may napanood din ako nag-modify din siya ng ano, ng Akaso. Ito rin B50 Brave 4 Pro na modified niya mga tol. Wala na yung modification na ano, wala nang hangin, wala na lahat. Yung wala nang tunog ng motor. Actually ano na lang talaga siya, boses niya lang talaga, which is para sa akin hindi maganda yon. Kasi dapat may wind noise pa rin naman mga tol, yung, pero hindi nakakasira ng voice. Alam mo yun, may wind noise pa rin syempre, hindi na mawala yan, para pumasok yung ano, tunog din ng motor, di ba? Pag maririnig mo rin yung tunog ng motor mo, pangit naman kasi sa video yung boses mo lang, di ba? Sana nag-recording ka na lang. Kung boses mo na lang din yung maririnig lagi, edi mag-recording ka na lang, di ba? Mag-voice record ka. Kagaya ng ginawa ko last vlog, kasi sirang-sira yung mic nito. Ayan. Ni-record ko na lang no choice ay madulas. Yan mga pre, no? Siguro basang-basa na kayo dyan. Punasan ko muna kayo. Yan. Hopefully wala na. Grabe. So time check, no, mga 9 na ngayon, mga 9:30.
Pero dito sa amin mafag-fag pa rin, oh. Mafag pa rin po ta. Wala kasing init. Hindi ko alam nung may bagyo. Ano ng balita eh. Laman ng balita kasi puro eleksyon. Diyos mio marimar. Tsaka lang natin makikita yung mga kandidato na yan pag eleksyon eh. Pero pag walang eleksyon, nasa ibang bansa. Nagpapasarap. Yeah. Ganda rin maging ano, yung kandidato ng Pilipinas. Yeah. Easy money ka. So yun mga pre, pauwi na tayo, no? Tapos na yung ginagawa namin. Time check siguro mga 2 or 3 na. So yun, pauwi na tayo mga pre. Hopefully maganda yung boses ng camera natin ngayon, no? Sana hindi na tayo mag-modified pa ulit kasi napapagod na rin ako. So yun mga pre, kung maganda yung quality ng camera natin ngayon, no? Papaliwanag ko sa inyo mamaya. Gagawa tayo ng video paano natin ginawa tong yung modification natin ngayon. So yun lang mga pre, kung andito pa rin kayo sa pinakahuling video natin, salamat sa panunood mga pre, no? Sobrang appreciated ko talaga yung mga nanonood sa atin, kahit nasa 20 lang kayo or ano. Yun, maraming salamat mga pre. Yun lang, bye bye. So yun mga pre, nakauwi na tayo, no? So pinakinggan ko na rin yung recording. Goods naman yung voice natin. So bali ito yung ginawa natin, no? Kailangan natin yung una yung ano, this is a surgical gloves. Ito yung itsura niya mga tol. Magkaiba yung surgical gloves, no? Dun sa disposable na kulay blue. Ito parang pagbili ko nito medyo basa-basa pa eh. So yun. Next, kailangan din natin ng tape. Huwag yung malaki, maliit lang. Tapos gunting syempre. Tapos yung mismong mic para sa modification. And then unang ginawa ko kasi kumuha ako ng yung foam ng mic headset ko. Ito. Yan. Yung foam na yan, nilagay ko rin siya sa mismong microphone ko dun sa Brave 4. Pinasok ko siya doon. So bali dalawang foam na yung andun sa Brave 4. Tapos nilagyan ko siya nito surgical gloves, dalawang daliri ng surgical gloves nilagay ko. Nilagyan ko siya ng tape. Tapos yun, okay na siya mga pre. Check nyo na lang yung video. Goods na yung boses natin doon. So yun lang mga tol, no? Salamat. Thank you. Sana nakatulong ako. Pag nakatulong naman ako sa inyo para sa modification ng mic nyo, pa-subscribe naman mga tol dito sa baba. Laking tulong yan. Salamat mga tol.